Hello, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Mega shoutout dyan sa mga nanood sa akin subscriber. Maraming salamat po sa todo suporta nyo sa panonood sa akin. Nagpapasalamat po talaga ako ng husto, unang-una sa Panginoon. At God bless all sa lahat ng YouTuber o mga bago. At magsha-shoutout po ako. Salamat po unang-una sa laging nanonood sa akin dyan. Si Sindak Cabelen Cruz. Pangalawa po, shoutout po kay Mercy Yanda. Shoutout po sa inyo. At Laida Pao, shoutout din po sa inyo. Happy TV 77, shoutout din sa iyo. Jameline Adriano, shoutout po sa iyo. Pasensya na po kung di ako nakakapunta sa live stream mo. At shoutout din dyan kay Ate Miriam. At kay Kids TV. Shoutout sa inyo. At maraming salamat po unang-una sa Panginoon. Maraming salamat po sa suporta niyo sa panonood sa akin. At God bless all sa lahat po. At nagpapasalamat po ako kay Kuya Arturo Cruz. Pinagawa niya po yung ngipin ko. Ngayon nakakangiti na po ako ng maayos. At maraming salamat din po sa anak niya, si Doktora Angelica Cruz po, na si Doktora Dentista po siya. Yan po ay donasyon nila sa akin dahil wala po daw ngipin. Sa dami bigay na biyaya sa kanila, hindi ko sukat akalain na binigyan ako ng ganito ngipin. At patingin na po ako sa ibang dentista, isang pirasong ngipin 5,000 po. Wala naman po akong pera para sa ganun halaga po. Ito, 4 po yan. Siya na po nagbunot, siya pa nagpustiso. Maraming salamat po Kuya Arturo Cruz. Pagpahinawa kayo ng Panginoon Kristo sa lahat ng biyayang binibigay nyo. Ayoko pong umiyak. Natutuwa lang po talaga ako. At maraming salamat po. Ito po pala may pahabol ako. Pasensya mo na pala kayo sa mga taong iba dyan na hindi ko na shoutout ha. Nahirapan pa ako magsalita eh. Naninibago po ako sa ngipin ko. Pero masaya po ako. Meron po nagpunta rito nagpapagamot kasi merong gumaling po sila pero hindi ko nasasabihin. Maraming salamat sa iyo. Lahat daw po ng video ko pinapanood niya. Pagpalain ka. Kayo po, magtataka lang po siya dahil yung iba daw manggagam na papanood niya sa YouTube, etc. Sa lahat po ng mga ibang tao. Sabi niya, bakit daw nangungontrata ang mga manggagamot sa body spirit o elemento? Nga wag ganyan-ganyan, marami daw sinasabi. Tandaan niyo po, kung instrumento po sila ng Panginoon Kristo, bilang instrumento, lahat naman po tayo. Ang body spirit ay body spirit. Hindi po sila pwedeng kausapin kasi mapanglingling lang nga sila eh. Wala nga po sila katawan lupa. Lahat ng kasamaan ay nasa kanila. Hindi sila pwedeng makipag-usap na matagal, hindi sila pwedeng kausapin na matagal kasi nga alam nila ang kahinaan ng tao. Lalo ito kung kulang sa pagdarasal sa espiritual ng Panginoon Kristo. Pwede niya sabihin na magkukulam siya. Pwede niya sabihin lahat ng bagay na nalalaman niya sa laman ng utak ng tao niyo. Kaya nga siya nakasando na matagal dahil alam niya na. Yun po yun. Sa mga elemento naman po, hindi naman po dapat kinukontrata na ganito. Sila ay pinapalis na sa katawan lupa ng tao para hindi na sila makapinsala at ibinabalik sila kung saan man sila nandun. Kung hindi, pinapalis po sila ng Panginoon at ibinabalik kung saan sila, kung nararapat o sa mga bundok po na walang mga tao. At hindi po yung pwedeng kontratahin kung ano mang gusto nilang aalis na sila, ganyan gusto nila. Hindi po pwede yun. Hindi po ako naniniwala sa ganun. Kaya nga po kami instrumento sila, lahat tayo. Gabay ang unang Panginoon na sa puso natin si Jesus. Pinapalayas yun sa pangalan ng Panginoon Kristo para matakot sila at umalis sila at hindi na sila makagambala. Meron naman po talaga na minsan nangingilang ng hindi natin sinasadya, nakasagi tayo sa kanila. Napakasimple lang po ng duwende. Puti, pula, itim, iklog lang po yung pula at saka itim. Tsaka tinapi lang po maliit. Yung puting duwende naman po, hindi naman po talaga nananakit. Minsan nangingilang po sila ng tinapay, yung malalambot lang po. Yun lang po yun. Kaya wag po kayong naniniwala basta nang kukontrata sila. Ang sinasabing kontrata po, yung sinasabi nilang kung ano pong hiningi kapalit ng mga laman lupa. Dapat nga po sila matakot sa Diyos dahil nanggugulo sila ng buhay na tao. Yun po yung mga ganon. Ang Diyos pa rin ang number 1, ang unang sandata natin sa pananalig at pananampalataya. Yun lang po. Kaya gusto ko to sinabi dito kasi lagi po daw siya nanonood. Tandaan mo yan, sinabi ko na sa lahat hindi lahat ay masama. Tao pa rin sila, pag-aari pa rin sila ng Panginoon Kristo. Kahit magkukulang, mababaan sila.
pwede natin silang hayaan magbago. Huwag natin silang kitilin. Kasi tinutukso lang sila ng demonyo para maging masama. Pag hinusgahan mo ang tao sa iyong sarili, tanungin kita. Tatanungin ko po kayong lahat nanonood. Kasama na ako. Nasa inyo ng sagot kung magko-comment kayo, hindi. Kung ayaw nyo po, skip nyo ang video. Ikaw ba, natanong mo ba sa iyong sarili kung may nagawa ka na bang kabutihan sa iyong kapwa? Pangalawa, natanong mo ba sa iyong sarili sa Panginoon Kristo kung mayroon ka bang nagawang kabutihan sa iyong kapwa at nakagawa ka ba ng mabuti sa iyong kapwa? Wala ka bang kasalanan sa aking Ama kahit sa iyong isip, sa salita at sa gawa? Hindi ka ba nagkasala minsan sa aking Ama? Di ba minsan tayo mga tao, lahat tayo, kung ano man nakikita natin sa kapwa natin, di ba nag-iisip tayo ng masama? Pagkakasalanan na sa Panginoon yun. Una, mapanghusga, mapangutya, mapangapi. Mahirap na ang tao, inaapi natin. Dapat hindi po tayo ganun. Hayaan natin po sila. Ipagdasal po natin sila kung anong ginagawa nila sa kapwa nila tao. Basta importante, nakatulong ka na hindi nila alam na pinagdadasal mo sila. Huwag kang manghusga agad ng tao. Pangalawa, yung mga makukulang tao pa rin sila. Kaya nga sila nakakagawa ng masama dahil kung alam ba nila ang kanilang ginagawang masama, gagawin ba nila maingit sa kapwa nila tao? Diba tinutukso tayo ng demonyo para magalit tayo at kinakaingitan natin ng mga tao at inuhusgahan natin ang buhay ng isang tao. Kaya anuman nagawa nilang kasalanan, pag-aari pa rin sila ng Panginoon Kristo. Kaya nga sabi ng Diyos ay pag-ibig. Nagpapatawad ang Panginoon. Basta't huwag ka lang uulit-ulit at sa 10 utos ng Diyos, ulit-ulitin mo yun. Kaya nga pag ang buhay ay inutang, buhay din ang kapalit. Pag naloko ka ng kapwa mo, maloloko ka rin. Pag nakiapid ka, papasok din ang kamalasan mo sa pamilya mo. Kasi ikaw ang nagbenta ng sarili mo at laman mo sa kapwa mo. Ibig sabihin, ikaw ang nagbenta sa kasamaan ng pamilya mo. Dahil alam mo mali ang ginagawa mo, bakit mo pa ito Hey there. ginagawa? Subscribe to my channel. Kung ikaw ay naniniwala And ng also Diyos press this bell icon. Jesus, lagi ka nananalangin. Hindi ka tutuksoy ng demonyo dahil alam niya, hindi niya to masasira o masasaktan o mababago ang isip dahil ang lakas nito sa paniniwala ng Panginoon natin sa langit. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang gabay pa rin ang Diyos ang una at pinakamabisang sandata sa lahat. Panganib, disgrasya o anumang trahedyang mangyayari sa buhay natin tao. Lagi lang po tayo magdasal, humingi ng kapatawaran, magpatawad at magmahal. Lahat tayo nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa. Hindi tayo perpekto. Kaya nga sinabi ng Panginoon, kung wala kang kasalanan, batuhin mo ang taong yun. Ba't hindi nyo mabato? Dahil alam mo sa sarili mo may kasalanan ka rin sa Diyos. Tandaan nyo po, ang bad spirit ang pinakamatinding kalaban, hindi ang tao. Tao, ipagdasal natin siya, pwede ba siya magbago. Huwag natin husgahan. Kasi kung alam niya ang kanyang ginagawa at hindi siya tinutukso ng demonyo, siguro naman hindi niya gagawin ang maging masama. May hanggang at pagbabago pa. Laging sinasabi sa akin ng Panginoon niyan, turuan ko daw lahat ng ginagamot ko na tumawag sa Kanya. Hey there. Hindi tayo iniwan eh. So, Subscribe to tayo my namatay, channel. kung lupa nito, And also press this bell pero icon. espiritu natin, mananatili sa Panginoon sa langit. Lahat ng hirap natin dito sa lupa ay may kaginhawaan. Para din yung lupa sa langit. Pero wala nga lang ilaw daw, sabi ng mga anghel. Tapos pangalawa po, lagi lang po tayo magdasal. Yung pong pinakamabisang sandata. Manalig, manampalataya, makontento tayo sa buhay natin. Maging masaya tayo sa kapwa natin. Huwag natin sila kaingitan dahil hindi gusto ng Panginoon na maging mahirap tayo. Basta't lagi lang po tayo magdasal. Ang mga sakit at nakakatakot ang pagnayanig ang lupa. Di baling manakawan ka na, huwag lang masunugan o mawasak ang bahay. At ang mga kidlat ay kumukulog ng malakas. Yun po ang nakakatakot sa lahat ng pangitain. At maglalabasan ng demonyo at sasanib sa mga taong nabababaw o nawawala na ng pag-asa. Kaya pakiusap po sa lahat. Lagi po tayo magdasal at manalig sa Panginoon Kristo. Maraming salamat po at mega shoutout po sa lahat po nanonood dyan. Sa mga bagong YouTuber o katulad ko rin pong bago at sa mga lagi po tayo magtiwala. Yan lang po pinakamabisang sandata sa lahat po. Maraming salamat po at God bless all sa lahat. Magandang umaga po. Amen.